Siguro lagyan natin siya ng mani. nuts. Then, i-roll lang natin. Tighten natin ng konti. Masarap siya mga ka-wonders pag may roasted peanuts. Sarap din, no? Napaka-crispy nung papaya. Sarap. Maayong adlaw mga kagilaan! Ako si Chakoy. Ako si Mark. And welcome sa Wondering Kusina! Welcome sa 2022 and this is our first recipe. Yes, ito yung... Ito ba? Ito ang first ito recipe yung first natin. recipe natin sa 2022. 22, yes. Mga ka-wonders, maybe you're surprised na naka-chef uniform kami today. Yes, kung napapansin nyo. Yes, yan, si Chef may Marco. pangalan. Yes, and So, pangalan ko lang nilagay dyan. Thank you sa Chef Tag. Yes. Hi kay Sir Vincent Libay Jr. Sa Chef Tag, ang CEO at saka chairman siya sa Chef Tag. At saka kay Chef Boy Logro at saka kay Chef Z Jacinto. Hello sa inyo, and yeah, that's the logo of Chef Tag Philippines. Thank you. Yes. They're, by the way, registered sa SSC, and sa lahat ng mga chefs at saka mga culinary enthusiasts natin dyan, at saka sa lahat ng mga gusto ng luto at gusto mo pa-member, check out Chef Tag. Yes, sa Facebook. Yes, ang description nasa baba. So mga wonders, yung lulutuin natin ngayon is very healthy. Yes. Di ba? So nakita namin to sa Global Village nung pumunta kami doon. So isa to sa in-order namin doon. Yeah, Thai street food sa floating market section sa Global Village. So this is what we call papaya salad. Roll. And we're going to make it a roll. So mga wonders, ito yung process ng ating papaya salad roll. So mga wonders, yung una natin gagawin, meron tayong isang papaya. Green papaya po Green yan. papaya. Or hilaw na papaya. So gagawin natin siyang ganito, strip. So shredded siya. So papakita ko sa inyo paano natin ginawa yun. Yes. Meron akong pang strip dito. Pero kung wala kayong ganito mga ka-wonders, pwedeng hiwahin or yung pang... Tadtarin nyo ng maninipis. Yes, tadtarin lang. Tapos para maging ganito siya. So dito meron akong ganito kaya ito nang gamitin ko. Mas madali yan. Yes, ganito lang. Yan. Tapos shredded na siya. Yan. Yan, ganyan lang. So yan mga wonders, tapos ko nang i-anoin yung ating papaya, green papaya. So pag-iwa-hiwalayin lang natin ng ganito. Yan. Okay na to. So it's ready. Napakadali lang ng process ito mga ka-wonders. It won't take 30 minutes for you to do it. Yes, and then napakamura ng papaya sa atin. Pwede yung pitasin sa sa bakuran. Sa kapitbahay. Sige, next. Okay mga wonders, sa recipe na to kailangan natin ng mortar and pestle. Mortar. Sino pala yun? So, meron akong improvise na ginamit. Ito, yung container. Kahit anong container na hindi mababasag pag dinukdok mo siya. Sa mixing bowl yan sa mixer natin. Sa mixer natin. Yes, that's the closest that we have. So, meron akong pestle. Ito, maliit lang. Yeah. So, mga wonders, meron tayong lemon juice. Half cup of lemon juice. Yes. Sa mix, sa ano na to, sa daming ng papaya natin mga ka-wonders. And then ito, mga wonders, is optional lang. Kung wala kayong ganito, pwede nang hindi lagyan. So ito is tamarind juice. Yes. Half cup din. Ang daming tamarin sa atin, daming sampalok, diba? Kaya nga, yung sampalok na matamis. Pwede, oo. And then, hiniwa ko lang ng ganito yung lime. So, ilalagay natin siya ng ganito. And then, yung ating string beans. Yung string beans natin mga ka-wonders, nalaga siya ng konti. Parang na-blanch lang siya para luto na siya. Kasi salad to eh. So matigas yung string beans pag hindi mo na-blanch. Then meron tayong cherry tomato. Iwahin lang natin siya ng dalawa. Mga ka-wonders, cherry tomatoes are not easily accessible sa buong Pilipinas. Pwede kayong gumamit ng kamatis na regular. Liitan nyo lang. Yes. Slice nyo lang ng maliliit. Gusto ko maraming kamatis kaya lalagyan natin ng marami. Yan, tama na yan. Then meron tayong carrots. Yes, shredded carrots din. Then dikdikin muna natin. Yan. Ay, meron pa pala. So lagyan natin ng konting peanut muna. Roasted peanut. Roasted peanuts. Oven roasted peanuts.
Then, lagyan natin ng 1 tablespoon of brown sugar para mabalance yung sourness and sweetness pati ng yung saltiness. And then, patis or fish sauce. Yes, Etong patis. gagamitin ko is Thailand fish sauce. Thai brand, pero pwede Thai kayo gumamit ng regular na patis. Yes. Lagyan natin ng 4 tablespoon. Yan yung nagbibigay alat doon sa salad natin. Yan. So now, pwede na nating dikdikin. So, dikdikin lang natin para ma-incorporate yung sauce sa mga lahat ng linagay natin. So, kung gusto nyo ng manghang mga wonders, pwede nyo lagyan ng fresh chili. Then, nilagay na natin yung ating fresh papaya. Yan. Then, dikdikin lang natin ng ganyan. Para sipsipin ng papaya yung ano natin, yung sauce. Yes. Yung dressing. So mga wonders, tikman natin. Same? Same ba doon sa nakain natin sa Global Village? Walang sili. Yung chili lang. Hindi natin nilagyan. Bakit? Para ano lang? Para na may mga bata na nakakain. Sige. Okay na siya. So, nakuha yung lasa nung sa Global Village. Almost nakuha. Almost nakuha. 90%, 80%, 85%. 98%. Woo! Okay. So mga ka-wonders, yung gagamitin natin is rice paper. So, Thai brand dito mga ka-wonders. Yes. Pero kung may makita kayo na hindi Thai brand mga ka-wonders, ayos lang. Yes. So, ito yung inuhumol muna sa tubig para lumambot siya. Nilulubog sa tubig. Ganito siya mga ka-wonders. Yan. Ano siya, matigas muna siya. Yes. So now, iuhumol natin siya sa tubig or ibababad muna natin siya sa tubig ng mga 2 Sandali minutes. lang. Oo. Ganyan lang. Mga 1 minute. Ibabad lang siya ng 1 minute. Tapos lalambot na yan. Mga ka-wonders, kung makikita nyo, meron tayong shrimp dito. So yung original na Mixture doon, sinasama na dito yung shrimp. But we are going to make a twist with this one. Kaya gagawa tayo ng lumpia. Yeah, roll. Iro-roll natin siya. So kuha lang tayo ng mixture dito sa ating salad. Lagyan natin tomato. Then, may shrimp na ba? Wala pa. Ito natin lalagay yung shrimp. 2. Ganyan. Ganyan. So there you have it mga ka-wonders. Gitalawan na ba nato? Ha? Gitalawan Ay, wala pa din. Wala pa din. So mga ka-wonders, tikman na natin itong papaya salad roll natin. Yes, eto na. Yes. So, dalawang klase ito mga wonders, yung walang balat, ay walang wrapper, tsaka naka-wrapper. Sineserve nila to na walang wrapper. Nakaganito lang siya. Yes. Actually, it depends. So, for example, baka nasa 5-star hotel, pwedeng i-wrap nila yan. Yes, yan. Yeah. So, ito yung twist na ginawa natin. So, tikman natin. So, tikman na natin. Ayan. Masarap siya mga ka-wonders pag may roasted peanuts. Sarap yun, no? Napaka-crispy nung papaya. Sarap. If you're looking for a new way to go on diet, tapos gusto nyo mabusog, rich in fiber ang papaya, at marami pang mga marami pang mga vitamins and minerals. Tapos mura pa. Exactly. So, pwede nyo nang hindi lagyan ng shrimp. Pwede You can also probably use any other kind of pwedeng chicken. Naririnig nyo, napaka-crispy pa nung papaya. Kung wala kayong lime at walang lemon, calamansi. No worries about it. Kalamansi. So mga ka-wonders, that's our episode for today. That's our papaya salad roll. And I hope nasiyahan kayo dito sa aming ginawang recipe.
healthy recipe for 2022. If you're new to the channel, please subscribe to Wandering Kusina and click that notification bell para updated kayo sa lahat ng mga bagong videos namin. Yes. Meron din tayong social media account. Meron tayong Facebook and Instagram. Don't forget to follow us and like our posts. Mga lahat ng impormasyon na nangyayari sa Wandering Kusina, we usually post it sa Facebook. And then, comment sa mga videos namin para mabasa namin at ma-shoutout namin guys. At saka shoutout kay Kara Katakutan, subscriber natin na supporter natin sa ating mga charity works. Yes, Wow, dyan may sa charity works Pilipinas. tayo. Yeah, we're just trying to help what we can. Sa taga Iloilo si Kara Katakutan and family. Hi to you all. Shoutout sa inyo. And Hi, Kara. Yeah, and lahat ng mga taga nasa Iloilo. So please don't forget to like our videos and share it to your family and friends para maraming makakaalam dito sa mga recipes natin ginagawa. Okay. Thank you very much guys for watching. Thank you very much mga ka-wonders. Taghang salamat sa tanang nananaw aning video. So, dito na muna tayo. So mga ka-wonders, ako si Chakoy. Ako si Mark. Stay cool, stay safe, and peace!